open the door and the, He has to check it. Oh, you check. Ganito, imitation ni Reggie, oh. Ay, crackpot. Saan yung Pepsi ko? Naiyak na rin ako. Sabi ko ganito. Nakita ko, sabi ko, crackpot, Reggie. Sabi niya, Pepsi ko. Nakakaiyak ako. Sabi kasi ng mami mo, pag malaki, kaya ito yung Sabi ni Koha, Reggie, sabi ni mami ko maliit. Sabi niya, titingnan siya si Achi Meme. Sabi niya, galit siya si Achi. Oo, nagalit. Nagalit siya. Nagalit siya sa Achi eh. Kasi sinabi maliit. Maliit lang. Sabi mo kasi small and Garrett, open mo to. Oh. Reggie, Kasi ask ka- Reggie, ayaw mo na ito. Tignan mo naman. Hindi, oh. sa akin naman yan. Sa kanya na? Sa Sa kanya na? akin ka? Yung, ito. Sa kanya na? no? Ayaw niya? Ito, gusto mo crackpot ko? Dali, open mo. Hindi mo mapintay yung mukha niya. Sabi ni Garrett, bukas na daw yun.